guys, what's up? Ito na yung part 2, no? Part 2 ng pagpunta natin sa Kapitan, no? Pauwi na tayo. Galing tayo sa Kapitan, no? Saan ba? Pwede ba dito? Dito sir, papuntang Rosales. Ay dito. Dito sir. Dun pa sir. Ah, sige sige. Thank you sir. Saan? Dito? Kala ko pwede doon. Buti na lang pinabalik tayo, no? Kaysa naman
syempre, dito na naman tayo sa Mahabang Tulay, no? Ang ganda, oh. Yan, oh. Ah,